Hello po at welcome po sa Sarap Chibog TV. Ang lulutuin po natin ngayon ay piniritong talong at piniritong tilapia. Yan, unahin po natin ang talong, gasan lang po at alisin natin yung matigas na parte at hiwain lang po natin sa 4 na piraso. At samahan po natin ng konting indak-indak ang ating pagluluto dahil pag ganitong talong lang po ang ating ulam, bumawi na lang po tayo sa music. Ayan, ready na. At ito naman po ang ating tilapia. At wag isnabin dahil ito ay tilapiyang mistisa. Ayan. I-rub lang po natin ng asin ang buong katawan para lang po mabawasan ang lansa. Pero in fairness po, hindi po masyadong malansa ang ganitong klase. At pagkatapos po ay kailangan nating banlawan para hindi po umalat, para po mawala ang asin. At ang susunod naman po ay babanlawan natin ng suka para po mabawasan ang amoy. Yan, konting suka lang po. At kailangan din po nating banlawan uli para hindi po umasim. At pagkatapos po niyan, alisin lang po natin ang excess water. Yan. At mas maganda po kung ipapat dry natin ng paper towel para hindi po siya matilamsik. At lagyan lang po natin ng gilip magkabila. At ang susunod na step po, ilalagyan lang po natin ng asin at paminta. Yan lang po ang seasoning natin. At sa punto pong ito, magpainit na po tayo ng mantika. Ang kailangan po natin ay nasa medium heat lang po. Unahin po natin ang talong. Yan, ikamada po natin. Yung may balat po ang nasa ilalim. At mga 3 to 4 minutes lang po at luto na ito. Madali lang po itong maluto. Ay, check nyo lang po kung medyo malambot na. At pwede na po nating ibiling. Yan. Baliktadin na po natin. At mas madali pong maluto yung walang balat. Kaya kung 3 to 4 minutes po yung sa kabila, mga 2 to 3 minutes naman po ito. Ayan, ganyan lang po kasimple at hanguin na po natin. At lagyan po natin ng paper towel ang ating hanguan para po masipsip ang extra na oil, excess oil. Yan. At hanguin lang po natin. At hindi po tayo kailangan magpalit ng mantika. At isusunod na po natin ang tilapia. Ganyan lang po kasimple. At ito pong tilapia ay 10 minutes lang po magkabila. Wala pong masyadong proseso ang pagpiprito. At kailangan lang po nasa medium heat para hindi masunog at maganda po ang kanyang pagkakaprito. At sana po wag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At napakadali lang po ng ating recipe sa ngayon. Ito na po ang ating pritong tilapia and pritong talong with matching bagoong. Yan, sana po mag-enjoy kayong kumain. Thank you po and God bless!